since 2010, may magobra, may kaya. May stroke yan naman. Yung breast cancer. Bali sasab mo kaya kami tang anak bain tawan ni Mini magobrayat may kaya liuling pande o sa itin. Kaya sigot ko siya eh. Kanya construction. Ning kaya magobray ning kaya liya mga yan. Oh, nakakalupa kanita kanta niyang walang pandemya. Okay yung eh. Nakapag-obra po pang nakala sa sideline. Tambros yung makapangarga ka kayong palengke. Okay. Kuning ini alano, uling dala na nita pa mag-lockdown ng popongkay. Bawal na rin anak, bawal na rin motor. May tigil bagya. May 9 kayong panakit, ano po yung income. Ika kaya no, okay na mo. Naman masyadong kayo. Siyempre, gagawin yung agyo mo para makapagsabay. Pero naman tiketang pandem. Yung sutunan niya, yung manuyak magtitindaya kasi po pag-eping magnang na iyang bito-bito ka makanyan. Baga orderan na mo, man magnang ng kinwal. Orderan na kahit preto ko na bali. Makanya kasi po pag-eping kaya bak. Medyo ay nakapagod dati. Dati ka to, ang kaya mo, pwede ka kaya talaga naman may nanay sasada. Yan, tindig, tama-tama ng gabi ako. Masakit. Kaya nakalupa niya ang kaya niya. Pandemya. Ngayon, sobrang masakit. Masakit matang obro. Pati ko na ito ngayon, kaya apat kay balikin. Tatang na po nila na ako. Ala niya. Ito po, nano yung po rin experience yung bilang single parent po na kayo po magtaguyod rin na lang. Masakit. Na ikan din magtaguyod kay anak na. Bal na gawin pa pang na financial nga na ako na nawala ko na. Ini masakit. Yung bang mapapagpidar mi ngayon, kaya makasulong kami. Isang makatadwa. Saan? Pati nga ako. Ini, makakayo. Sakto kami na lang. Magpanis siya dugong kambing ni kahit ang makibandi ka rin kambing hindi na ning ay making hanap. Kay pabulan sa libo. Ano, yung asawa ko nagan, contraction. Dahil sa na-stroke ako, matagal akong hindi nakapagtinda. Medyo talagang pinilit ko makapagtinda para yung pambili ko ng gamot kasi mahal eh. 3 klase yung gamot ko. Pero nung nakaraan nakahingi ako ng tinda, 3 klaseng gamot. Yun ang hinihiling ko ngayon. Kapanitunan pa mo rin, kaya kami rin pa balengking bayo. Makapagtinda-tinda kayo paking sidewalk, makanyan. Kung nahin tangatin dami pwede. Ang tinda kami ba, ang dating kami kaya. Minsan makipamiti, minsan bayo kung mag-rice pelyo. Ang saliming pangailangan ng anak ko. O, niyang bayo po yung pandemya. Mag-traffic o kung mag-liga. Pasap na kami mungking babo. Kasi hindi kami nga mag-maintenance kaming panulo. Pero sakda rin kapag anak po rin nga na ako, pinalabas na kayo maging ay, mamaus ka sa kanyang babo. Nangyari mo naman kaya kami, may sakit yung na ako, tatang, may sakit siya pero hindi nga pong alagpasan nito. Siguro yung pa, mga di kabagkain mo naman, sabi diyan na nga pong binitang. Kailangan ko. Yung pandemya, mobile no, rin mo kanya ng tatas din na lang kasi sususugat na lang ko. Minsan niya sususugat, tapos yung pandemya, yun ang kanyang alang pandemya, asa niya ng tatas. Minsan, parumi ko karamin niya mga saring tatas na. Usually, may sarala rin aliwan charges ne. Itang kahit mo
ugali tambalan Domingo, makasimbata mo. Ngayon, malagad na mo. So, kaya nang pibale-bale, siguro ka pa rin na kami mga di. Manalangin. Pero niya nandin pin. Example, at least may kasimbara kahit naman kayong tulong ng among ay ring SJP coordinators, may kapasimbara kami. Kaya ako yung espiritu ka na ako yung kahit malibag yan ang ikabante. Nagusado. Hanggang yan ay kinayan nila pila ng kaya na nagusado kanibang kanila. Hanggang maragol ka problema o nano, kaya mga di kakayan. Facebook live po ka nga mo, na kay managin para Domingo. Hanggang kung bali, ba't nagadaw ko, ay agad ko bukulain kaya ma. Ito kung mga PWD, stroke na diabetic eh. Kahit doon, kahit magpapiting laki, ako pang kahit lakos na yamong panining kakayaning galay hindi din na naging kahit pintang abiyas mga kanya na pong pahamangan. Karetang tayo na nga mong retong pamilya ng pamilya ng bawat Domingo. Yun, nagbibigay sila ng grocery, bigas, yan. Kanitang ganit kami masakit kay nga na ako dintang laking kahit kay isang Jose. Dinina na kay sa kanita na ako. Ito, nasab na tsaka itang potang kay ating langgam relief. Nakasab mo na makalang tawag. Para ka na ako, kain niya mong gagawa na talaga. Hanggang keti, pupurian de yamong muliping. Wala mo talagang, then tao lilingapan. Kahit yun, mahilig ako pinahang. Kahit malapapasuwal, hindi na ipasal. So, balaray na, ulit sa maya ka makapapasuwal. Kami sa mga wanik, siyempre makakarinig. Kahit makasila kami tumusul siya si Man, balaray. Kaya ako dyan, kahit mga uling yung marinig kung malalaman sa rin. Pero nung masanding, ito isang live na mga bata na mga halo, may asawa. Ren po kasi matwa, amis na kami pamanyim ba. Kasi magmisaya mo kayo ni kada service eh. May kaya bisa simbaw ni kaya naman. Pero kaya okay naman na naman. Kasi pangangailangan mo rin yung masal. Kaya talaga dito. Kaya wala naman ay yan ba? Kaya ulit pandila ako may putok kaya masugod ko rin. Tamutin na talaga. Sa dati. Kahit na kayo. Wala. Yung ano lang, yung mambili ko ng gamot, pag naka-stock na yung gamot ko, wala na akong ganong problema. Siguro medical mission minsan. Request ko mo medical mission. Bakit siyempre, di ba mo rin kasing napuro pa ka ng laba o makananong datang medyo bating masakit ang buong bata iwasan. Medical mission siguro. Kaya ko mo, nung nga sa Diyos ko mo, nung sana timore nga liwang tuturukan ka kisis mo. Sana nung kay, may punta lagi ni parang anak naman kaya ni. Kasi aliwaya rin itang, andyangi kami sa sabihan niya ito. Aliwaya itang talagang sigaraan na nakaya ito. Yung talagang kaya ko naman karen anak kitang anak na pa. Magyasa na lang. Yung nakalimutan. Naman ako sa relief operation. Ang jangat niya siya kapit sa kanya. Karen balibal. Kasi importante hindi niya biyas eh. Kaya manulang kami ito ngayon, milabas ka. Manulang kami ito ngayon, milabas ka. Then, tama ka ng title. Pilit mo kanyan. Kapanin siya ng something at